Hello guys! May papakita po ako sa inyo. Wow! Anong gagawin niyo sa Bulacago? Masarap ba yan? Opo, sarap. Oo, mga masarap nga. Ito yung kinain ko kanila, diba? Oo, yan. Yummy! Yummy. Tawang-tawa ka. Yummy. Saan mo ba nakita yan? Sino kumakain ng Ayan. mayayam? Oh, sige. Anong lasa? Lasa mo yan? Oh, malamig. Kasi sila ako, may aircon sila kaya malamig. Kaya kakain ka lagi niya. Opo, minsan-minsan lang. Pang low carb yan eh.